Maratoni! Ikaw, anong trip mo? Ay, sorry. Andiyan na ba kayo? Ay, live na ba? Ay, dito nagsistart na, no? Ay, sorry, nakatulog ako. Bad weather kasi. It's a happy and rainy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, umulan, bumagyo, bumaha. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. This is our daudulerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nito. Trip lang. Trip natin today. Trip natin, wag pumasok. Deadline ang mga deadline. Wag na magpaalam kay boss. At doon na lang sa kama humiga na may kasamang yakap niya. Oy, no, ang sarap humiga ngayon, no. Wala lang, higa ka lang. Tululaway mo, mananaginip ka. Tapos mamaya sa panaginip mo, bigla kang mahuhulog sa building. Yun naman talaga ang mga masasarap na tulog, 'di ba? Anyway, kung hanggang ngayon ay gising ka pa, alive, alert, awake, and kicking, nasa tamang istasyon ka, dahil tuloy-tuloy tayo magdadaldalan ngayong hapon sa programang Love Trip. Yes, ako pong inyong makakasama, DJ Maratoni, from 3 to 6 p.m. yan ngayong araw. At gusto ko munang i-shout out yung kaninang angkas driver na nanginginig-nginig daw. Sabi ko, di nagpasundo ako. Tapos sabi niya, ma'am, DJ po ba kayo? Tapos sabi ko, opo, DJ po ako. Alam ma'am, kinakabahan po ako, baka hindi po ako makapag-focus. Hello sa'yo, Kuya Jerome, na lagi nakatutok dito sa Love Radio. Maraming salamat naman, ha. Tapos sabi niya, buti na lang po nakilala ko kayo kasi akala ko si Bea Alonso. Ay! Anyway, kumusta ka? Kumusta ang mga kaganapan sa life? Lalo na ngayon, bahain ang lugar sa Cavite. Alam mo, nakita ko kahapon yung mga story ng mga friend ko sa Facebook. Grabe, 3 oras sa kalsada. Grabe na yung baha, be. Paano yun? Anong gagawin? Wala na, wag na umuwi. Mas maganda magstay ka na lang dyan kung saan ka pwede. Pero ang mahalaga, we are all safe ngayong araw. At kung ikaw ay medyo na-stranded sa ulan, okay lang yan. Humanap ka muna ng pwedeng mayakap. Ala! Hindi. Chill lang tayo ngayon. Masarap humilata, masarap humiga, masarap mag-isip ng mga bagay na talaga namang nakakatuwa. Kagaya na lang, kailan kaya ako yayaman? Ala! Anyway, tuloy-tuloy po ang ating daldalan ngayong hapon. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni, ngayong rainy Wednesday. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.